Malatakot nga may ito na. Apa ito lang na ganun. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Pagaleron na pagabnalig ng kaya mga datutan sang kaya kuan kidadar pa iuntod sa stage. Kaya kinya kakalin agug rangkon ko sa lang. Nago po na lang matangkot nutag sa mga ustad tanong. Nago sa mga guro tanong. Napo na lang matangkot yan sa dato man yan. Napo na lang matangkiran at ibisarerar kami siya. Nagugatap na mga pag-arag na mga pungsya na si Jasmine, si Ayman, si Undo, Sabapro, nag-iapik, kaya pakataling umami sang kaya programa tanong, namipantak sang kaya mga watatanong, adilan di ka panamak, kuwaga matanong agama Islam, suportan tanong sila, asik tanong ang mga luksyan, pinanamatan tanong, ang mga luksang kaya mga wata, gurutan na ikadulo, alok ang kaya mga watatanong ang graduate. Banda maluaya miya katas kay adip na madagalay apagatira na miya graduate ka, mga patungangit na sa Dilabayan, na siya kami pa niya pumantak sa Liga Munay, na apiabu mga bubudo, kaya pakatulo kami siya. Na prangkong kuskano langon, apo na namatang kuskano siya, kaya pakataling mo si isang kaya barangay ramai na ubutabo pa gaya ida saya ka penutup niya gibigan na dito po salam ko sa nung assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Pada sanwala sa madaglang apya si Honorable Muhammad Anintel. Way mga kamuda na yung mga dato wait na mga batong pikan sawasan nayab man na pagatalong doon nadasala ka warwar ke Honorable Unda Sarip. Tinggi ya, para pilihan na anak pulang masih. Iya, masih kulkalan. Napumura ko dyan, katakan may kakaibigan mga reangga managyo mga kunsyang. Ada yang lagi-lagi ka no? A'udzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Salatu wassalamu ala Rasulullah wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayat nambuli na kerkano adat lagu panabi naging kutu amanaw salam akadilintad na bukapitya ginawa. Kagagyo sa katano mga Muslim na dunan ni dito na bumituti ko sa katano alangon ang mga Muslim. Naluto pagkakasan na naging kaya at ipakadadar pa sa gyung kaya ispistano lagi ba gyung kaya laksakan kakagawa gyung kaya alim ng sawi at panunyan ninduray ng sa gyung kaya ay liptano barangay ramay niyato ada kung may lesya kaya ada kung nagkuto siya kung yung mga ulan na muriton mabu sa bansang nagugul ka ang mga sanggunian bayan gusto kalangulangan nyo mga dato mga bayo sa kaya kalilimot ay nagkalimot pa no today kalilimot agama Islam kagiri dito mo dikambiyata kung mga watatano kagiri sa mga lapstano na sa ibigat yan kung mga wata nagitod ni ang tunahin na pagkulutan ng mga watatano na malaat panalamat ang panalamat tano si Iko Allah sa batanod ng bagil sa balas agil kaya sa damakandiray nun sa agil kaya agrajit tano sa agil kaya barangay ramay sa batanod na parila sa dunia sa ayamala na sa salungan na moro perilay kami niyo so kialit as kami ang mga pangkunyang mga konsyan sa kundaya munay so ko kialit oras sa mirgano sa madagal tanto agin kaya mga kapernar ng mga madrasa tano so kami ay makatupun sa Dilabayan sa dito mga dirang mamagi sa Dilabayan so aya pinanginin tano si Kuala nagiyad ni pagkagawatan ayaw na yan na ditong bigat pagkatamagdata ka Diyos so kang giginay nasa Diyos so kaisa-isa mga Muslim
So sa kanon na ayan buwan, ito ako sa gingga mga tatano. Sa kanya mga aryami na karate ang tanong sa mga loks tanong sa ko dinyar tanong di maturo kayo numerak tanong pag di maturo ka dito matuya pa isaan na sakatan ni pagkabalas iko mga loks tanong kaad na gaya ginatanda ng mga loks tanong ang may kaayap na namialang agwata si iko loks na si iko marata na ay napunutunutan na si iko hinapya kagihi na nakukuha niya tumatanaw. Sabi sa tigil, kita sa na, sabi nga kesa, ulaw-loks ka na ay mapinulawata. Kapag na kung sa targata kay marata, may gawalaw lang na marata. So, ay pero na kan siya pinaka-importante mapituro ang mitmusitsag kaging diya mga watatano na prepean tano sa mga loks tano pala panggaraw tano sa kan na loksos sinambo siya na lagi na gungga pagingatan lang na sa Diyos kaya sabi niyan manguso iti erpato baka surguan wala natantag yung malagas nit kira jata raw ta sa loksta tutupian tano sa mga loks tano kaging buta kabaso ng mga alin tuyan ka na siya na so loks ka makalulus iko Allah Tagis kanya ni punamandir kasi kumapya. Sabi sa isiguyar ka na inuner ka pituro ka dito na pya. So banda niya ka pasok turo na kan siya na silang na kan sa kanulangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Agama Allah dan buto at pangaritan na Honorable Onda Sari. Pakito mapawagian lalangin sir kita mga marot. At muna pagkatalong lugo na dongga pakaputayaan kami Honorable Ayman Mutia sa kataya sa metro po nini talaga narka aray pag-agaray sila. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamu ala asyrafil anbiya والمرسلين نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين وبعد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Paginaron na pupudasan ko yung kaya kapakadudar pa yung kaya kakak asi anin ng solidarity ng Balawag ang yung kaya board member Osman Brawanding pananamata naman sana sa yung kaya doon yung kapakandaran kaya kalalim mo mga aritan nagugantip na yung kaya mga honorable doon makandiray nun kami din punalamatan namin yung kaya administration yung kaya madrasatan sa mga ustaza sabab ko panaguntaman nyo kung isang pa yung kaya mga watatano sa yung kaya lagi dahi amasa at graduate siya ang kiyomanan so kasagbilan na ilmo sa yung kaya madrasatan mga luksak mga pagirakan na yung kaya ilmo na mala iniikipantag ko dito no kapag yung tao si kagong kaya damiya kagong kaya ilmo na ayaman yung kaya ilmo na yun ang suiman tanong may kamay to sa ilmo tanong na maluto suiman tanong na amay kamay to sa iman nyo na namay to sa para sa tanong si Allah subhanahu wa ta'ala na yung kaya ilmo na niya puro unabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayong kaya katutok sa ilmo na palugot at tanong panugot ko Muslim adoto doi wata lukas rago mangudo na panugot terketanoy na dito di kailangan na lamang tanong pagpagunado kado dito na sana naging kaya mga watatano na pagkagin mo nagulito mo silang kumadrasa nasakta ng mga loksira na dito na pagpagunado kaya di ang nasakta ng mga loksa mga wata ini nasakta mo i-mobile muli naging kaya mga watatano malang ang tanura amay kasi kita no na dito na pasunduan, siya na ang tanong ng mga watatano sa kitulog-tanong tirang, na dito na pasunduan na dinalaw. Kinanglan at siktano ang mga luk sa mga wata ini, na pagpasilay tanong kung mga watatano ang tanong ikalata may para kaya, kajuto ikapitol suno iranon mamusa, di rin di ka pakapagunit sa ilmo. Ang sila ng mga tanong tama. Naging ganun ang mga watatano, na sikurangan at yung mga gulo amapaya, na agnang bagay ang tanong mga luk sa mga pagariakan sa
kung nga mo sa maas, kaya kaya kapakasasagadan eh. Ang mga pangurin niyo, mga honorable, kaya tanto gumadong liman to, niya kapangurin na mag-umurot na ayaw po, yun ang pinitipan ang punta naman nila mga may kabarpaan. Pagos ka nga mga bansa ni, napapagili Amerikan mo, ang tunay kalai arbor kami sa yun. Ayun kaya di ka paguguma sa yun kaya iutin. Ayun ko to, ulang tanwa si Honorable Mayor Arak na Alamama. Ayun ko to, si Vice Mayor Bill Assistant de Tingulo, na isa ang yan ang gumiro na mga konsyal na so, kasipil nila po ginawera. Kung pagpaguguma sa yun kaya di ka paguguma sa yun kaya iutin na municipality na pernyataan negara akan kaya tinutumutan sa iyo na magduguin tanong sa balasyan magupikan ko sa Panginoon tutulong mo sa kaya mga watayo tubigan di ka pakatuntok sa inyo kabelas ang tanong ng Allah subhanahu wa ta'ala. Salam ko sa mga nagpapurman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Adalah sama Allah yang berkata ada salah satu honorable konsual Aiman Mutia. At mana pagkatalan bagsiyo na gang ito buto ito na buto na mada gang ito ito na naroon na panagunta na niyo bundo lagi dae kapaguguma. Alright. Gang dae buto ito na pagkatutayaan ito na mataida konsyal. Ada salah satu Jasmine Batalo. Laporan ako magandang. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, so sumimbagrakan na paninta ko Allah mambagian yang sumanaw salam mana kalilintad buka kapipiyag ginawa lang kalang walang wanyo din asisi saging kaya kalilimot. Paganero na mapterakan sa na panalamat si Iko Allah subhanahu wa ta'ala sa dapit to tamanan yan a panalamat sa babsa niya kataling umatano sa ginkai adar patano sa kapitya ginawa kaudas kanya bumakay din makasong tano sa na di mapngulaw la why nagupo na lamatanakan ginkai banto tano si alim apya kay man din niya katero manugami suswara niya na tanto din kumapya sa ginawa agugin kay padiyan aba pa na si Usman Gamor, board member ay. Go kataya si tadi si Aisha, si Ati Amina, mga inpedakan panay si Isa Iligan. Oy, nakataya amya kapya-pya ka. Inirngan yan sa seminar sa ginkay graduate na git mabuhi. Kapunguya titano kung mga watatano, so kung mga aritano. Ay mala congrats na kon na ginkay mga lokos. Sabab sa disid miduluga ginkay mga watayo udan yung silang suporta. Sakan na naino matira ka na i-share akan. Sakan na di ko di mga di sa iligan. Na di ko kumaulok sakan sabab sa sisisiran sa ingat si Samunay. Na po pitira kan naging kontra abiyakan apakasurgay no Allah subhanahu wa ta'ala si Titing Batalo Dansal na po pitiro yan rakan na abiyakan sa no mga watakan di paguma nasara superak na kumakanon yan at yan no maguangos. Uway kasabab sa sumanga lokos tano nati silang manguli man nabunta man ang kinanayay kapag sa perak ay suportairan ng mga loksira o mga watairan nasa tano mang buwa mga wata na mabnag tano siran sarigan tano iran apakakilas tano iran sa iligan saging kayang bala-bala pragatan na sa ilat tano aginawa tano uba tano mamakasilay uba tano madimbon uba tano miswa-swa ko mga non-Muslim makauma sa pragatan na ini rubay subok na ini inisira sa badipit sa kanya sa mga area na ayayan ni ka ayaw mo atinan ni ka kapanood sa mga badipit may gira di akan siran kailay kay gira kailay akan siran na tanto akan siran asisiksan na tanto kuran mambu ay pugod igira niya ka umako ka ipsa parang kiran agito akan bungala sa badipit ka sulangon adiran di manggil magsagin ka ialiawa ulupan pikyo makiabiyagan ka miyatais ka niya na sutigiran asalin sa di manggil mag-uwata ka na pikyo ka si saging kuto kubur ka nasaka na dito di pa naman amaran uban na dito di manggulaula amarata bon pikigat sabab sa miyara sa istanian sa isa gingkaya dunya na ayapan upaman ay tanuron ipagugok na
nini presentanos kanyan ro sa didel malupa na sumangawata da loksian na panagunta magano di gano di zikr 5 waktu kano kaso Allah na malailimo kami ang magariari na tanto kami kumadakal labi kami sa pulo na sukyader kami sa lukos na pagagi raw sa mga tao ano ini ba basiran kaya sa lukos sa niya kalasiran ipirak naknabaka pirak anan o Allah subhanahu wa ta'ala ay nita din yan kami right nas kami mamuna sansat kulo kami ron na ipungugu pa may kung ano ini ba nakat madrasa kat masjid sumangaroma sumabusog ko to kawan taon ano ini ba napakaw marakta sa babsak na ba tatigiran subanbal at kubaw niyan pengaruh masigiraw niya ano ini ba gumiran di jiran raw sakat na panalamatan akan aging kayo sa yoga at yapan true message kaya tiruan yan nun rakan na sabab sa giginaway kami sa hidayah ay sa isa kami robo na suminga ko sa why at yapan niya dakal schedule lang yung mga konser na tataya kaya masani siran at itiruakan na kailangan na makaumatanoro sa ginto mga madrasa may ag-invite tano sabab sa baya bumapya na igira sa tano ay makakikinanglan uray nagupo na lamatan na kang subarita no sabab sa suko kasusuportan yan kata nilakan na classmate ka na si Naifa classmate ka na sa elementary uray na thank you ka sisiga apiapan man agirap silaita so dato ko ingad na pagkataling na ipakapi-api ang ginawa sa bandang niya kata sa kitirakan sa pag-invite namin sa numambo na ditungboy na matatanggat ang ito na adit pag-adong kami sa ginmamoy ka pagkatuka ko sa gin kay mga konsel ka may surprise sa pag-invite namin si Alim Ahmad Nur ubatan naman kaadun sa Grand Volta ka sa kaya ka po kataling o Ramadan na inshallah alim na basta makatext ako ka na gitay na nausa pagkon uway na sa akong gusto man na sabab sa amnasungan namin ang madrasan prilay kami niyo uban namin at pero amya Daniel kabubuyan sabab sa mga Muslim kami wife manubay sa katapin aging kayo sa dagan di napadami sa tuwase maatungan na kanailangon ka sa pagkanunod ka ng gusto salam assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Abalasan Allah aging gusto ababaitano Honorable Kunsial si Jasmine Maniuba Batalo. Sabab ro na dito na di sabay makapantag si Sageng Guto ay maanan yan nakapupudi si Buras Tono. Kasi hindi ba lagod na lambo aguan adami mapasad na namimita taros. Maling sira. Maling sa mga konsyal. Sabab bro na palasan wala yung kaya mga konsultan o butairan kapagandorenon. Alright. Alhamdulillah ka mga taling masiran pag minta